Tagol! Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Maayong adlaw, Luzon, Visayas at Mindanao. Ako si Manggas at ito ang Siko. May Sino? nagsasalita. Ako. Sa mundo ng boxing, pinatahimik ni Terence Crawford ang mga nagdududa sa kanya nang talunin niya si Saul Canelo Alvarez via unanimous decision para maging undisputed super middleweight champion of the world. Ginanap ang nasabing fight sa Allegiant Stadium sa Las Vegas, Nevada, USA. Dahil sa kanyang panalo, meron na siyang kartadang 42 wins, wala pang talo, and 31 by way of knockout. At siya rin ang kauna-unahang undisputed champion sa 4 na belt. Samantala, nagluluksa naman ang mundo ng boxing dahil sa pagpanaw ng British professional boxer na si Ricky Hatton sa edad na 46 o 46. Kinumpirma ng Greater Manchester Police ang pagkakatuklas sa bangkay ni Hatton. Di umano, hindi kahinahinala ang pagkamatay niya. Humuhos ang pakikiramay para sa mga naulila ni Hatton. Matatandaan sa isang panayam, inamin ni Hatton na dahil sa pagkatalo niya sa laban nila ni Manny Pacquiao taong 2009, labis daw ang kahihiyan na kanyang naramdaman at kung bakit siya nagpakalulong sa iligal na bisyo. Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Maniwala na sana si Tita Max pero hindi siya naniwala, guys. Pina Fernando. Oy. Hindi mo tinamaan eh. Sorry. Grabe. Oh. Alam mo, ang tungkot. Malungkot, no? Pero, well, ganun talaga siguro. So, nag-drugs talaga yan siya. Inamin niya sa interview na nagkaroon siya ng depresyon matapos yung napatulog siya ni Manny Pacquiao sa second round. Correct. That was May 2, 2009. Kung maalala nyo, prime Manny Pacquiao yun eh. Totoo. Tapos, correct. kumbaga, alam mo naman pag naglaban si Manny Pacquiao dati, talagang zero crime. Kasi pati mga kriminal manunood eh. Oo, yung mga babaero, mabait. Diba? Nasa bahay kasi eh. Sure ka? Doon, nag-pay-per-view. Nag-pay-per-view. Pero Sa yun loob lang. pala sila ng motel ng kabit niya. Boxing yung Doon pinag-usapan nanonood. natin. Pero kung napanood nyo yun, yun yung isa sa pinaka-highlight sa career ni Manny Pacquiao nung napatulog niya si Ricky Hatton at sumalangit. Yung ba yun ng naman. babae si Hindi. Bakit ba napunta ka doon? Ano bang Guys. Di ba naalala mo yun? Gusto mo mapanga? ano? Gusto mo mapanga? Gusto mo mapanga? Sige nga. Totoo naman yun. Hindi naman yun. Nasa balita naman yun. Gusto mo mahalin ka? Pass. Pero, yun na nga. Condolences sa pamilya ni Ricky Hatton. Sympathies po. Sympathy o sympathies? Depende kung marami sila. Pero gusto talaga. Pero yung laban ni Terence Crawford, ibang level din yun. Gusto mong pinipigilan mo tumawa. Pigilan mo. Sabi yung si Canelo Alvarez, ang laki ng katawan, pero natalo siya ni Terence Crawford. Ibang laban din to. Ibang laban din. Bagong-bagong laban to yung kahapon.
Terence Crawford na undefeated. So, akala nila, wala, magkakaroon na ng bahid yung record niyan against Canelo Alvarez. Pero, wala. Pinatunayan niya na magaling talaga siya. Tinalo niya si Canelo Alvarez. So, 42 wins, wala pang talo. Dati na rin na, Tita Max, na ilalaban daw sila ni Manny Pacquiao. Kaso, lagpas prime na kasi Manny. Okay. So, kumbaga, Hindi natuloy. Hindi na, sayang naman. Kung prime Manny Pacquiao, ang gandang ilaban yun. Maganda. Mismatch. Ako lalaban dyan kay Terence Crawford. Anong laban? Anong laban? Sabong. Gusto mo talaga, mataal. Oo nga. Uy, sabi ng tandang. Sabi ng boxer. Wow! Lumalaban sa ring yan. Yung boxer? Yung tandang. Yung manok. Pula. Pula yung itlog ng boxer? Oo. Ay! Bakit na pula ka dito? Pula yung manok? Hindi, yung boxer. Tisoy. Yung boxer? Yung manok. Wow, may tari eh. Yung manok? Yung boxer. Wow. Guys, nakita nyo, tinapik niya yung dibdib niya, guys. Kumakabog yung dibdib ng manok. Ng boxer. Daming tato. Ng boxer? Yung manok. Wow. Ano pa? Dali. Ganito siya matulog. Sige, guys. Tingnan natin, guys, paano matulog ang manok, guys. Ididimo ng inyong Tita Max, guys. Ganito matulog ang manok. Adik ba yan? Adik. Ganyan matulog yung manok? Yung boxer. Oo, siyempre. Ano yan? Always ready yan eh. Paano yung... Ganyan. Pak. Ganyan. Siya ready siya eh. Pag may lalapit sa sapakin niya eh. Yung boxer? Sinong manok? Jump straight! Yung boxer? Yung manok. Sarap ng paa niyan. Paano manok? Kinakain ko rin yung leg niyan. Guys, naniniwala na sana ko, guys. Liig ng manok? Ng boxer. Uy, grabe. Lagyan ko ng chikinini. Why? Sabi ni Direk Phil, ayoko mag-comment. Pero, good morning, Direk Phil. Nilagyan mo ng chikinini ang liig ng boxer? Ng manok, syempre. Dami. Kolesterol lang liig dyan eh. Ng manok. Ng boxer eh. Kumakain ka ng puwet. Pagmahal mo. Ikaw kasi. Sarap ng puwet. Wait, ng manok? Ng boxer. May nakalagay dito, may sponsor sa shorts niya. Kita nila yun. Sa shorts, guys. Sa liig. Shorts sa liig. Pag ako talaga. Kaya Yung boxer. Di nung manok. Hawak niya yung malaking belt eh. Nung boxer? Ng manok. Uy, grabe talaga. Tuwing alas 3 ang ingay niyan. Nung manok? Nung boxer. Lasing. Yung boxer. Yung manok. Ano pa? Sige. Ano yan? Ano? Yung sakit niya sa balat Sakit sa balat. Isipin ko muna. Ha? Explain mo muna. Ano yan? Buni? Buni. Kakabuni yung boxer? Yung manok. Yak, tas kinain mo. Yung manok. Yung boxer? Uy. Bakat eh. Bakit yung boxer? Yung manok. Laki ng itlog. Ng manok. Good morning and good last po tayo mga kabisyo. Dito lang sa stasyon number 1. Ito po ang 90.7 Love Radio. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic!